3 minuto. Pag hindi mo tinanggal yan, pupuspusan kita ng pupuspusan. Ay! Isa mo, meron pa. Anggalin mo lahat yan. Ikaw ang kalpo ka. Pinagulog ka nyo, may ba? Bisa mo! Lumatay ng paano. Oo. Kaya, sobrang bigat. Bilis! Maganda yung pag inangat mo. Yes, pas! Angat mo. Tingnan mo magang na yan. Sige. Oh, di ba? Nagulat ka, no? Kaya na, sobrang bigat, no? Oh, matigas ka yan, magang na. Ilang angat mo na yan? 4. Oh, di ba? Isa mo. Ay! Isa mo, pigit mo yung mata mo. Dugurungin kita dyan. Kaya huwag ko maniniwala rito sa engkanto nito. Ginagamit niya yung isip nito. Dalas! Wala na. Hindi na lang. Wala na. Bilis. Hanggang mo lahat. Isa mo, may natitira pa. Pas! Pupugutan kita ng ulo dyan, tanda mo. Nakita mo na kung gano'ng kabigat yung may mga sanib. Hindi mo mabubuhat yun. Para mo binubuhat. Paano mo bubuhat sarili mo? Sino bubuhat ang sarili mo? Oh. Ganyan kabibigat yung mga may sapo, may kanto. Oo. Oh. Ngayon magang na siya, di ba? Mamaya gagaan pa to. Babalik na siya sa normal ng bigat. Kunti na lang. Kunti na. Please! Hanggang! Ubos! Hanggang barakang! Nagbabago na mukha niya. Sisimula na magbago. Pumupo ang kinanay. Asawa mo na to. Kanina hindi mo asawa. Tigit! Sa pangalan ni Kristo. Kunti na. Please! Dinis! Kita! Alay ko po. Yan ang isa. Jesus Christ. Sige. Magang na. Okay, tapos, meron pa na lang. Hanggang doon sa ita. Jesus Christ. Ito may kamay mo. Asensyahan tayo. Tatapusin muna kita. Kaysa babalikan mo pa siya. Bigit mo yung mata niya. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo sa pamamagitan ng Amen! Ilan ka mata? Sabi mo in Jesus' name. Jesus Christ. Okay. Tayo muna siya. Muna ako dito. Painumin siya tubig. Punasan siya, Nay. Asawa mo na ito, Nay. Lumapit ka na. Kanina hindi mo tuwas po, ha? Painumin, Tay. Inom. Tingnan mo yung papel niya. Hindi halos hindi natupi, oh. Sige. Inom, Tay. Inom mo na. Kahit konti. Inom mo na. Hindi. Tawa na muna. Teka muna. Punasan siya, Nay. Punasan. Inom yung papel mo. Ni halos hindi natupi, oh. Jesus. Pahinga mo na kayo, Tay. Huwag mo na kayo magsalita. Mamaya, tayo mo muna. Pabalik yung lakas mo. Huwag ka na umiyak. Ano na itsura niya? Tingnan mo. Ano nagbago? Ngayon, iyak mo yung kamay mo. Magang mabigat. Magaan na. Gumagalaw na, kita mo, ha?
Bumangat na. Palakpakan si Papa Jesus. Jesus. Bumangat na, di ba? Gano'n yung kamay niya. Hindi na mabigat. Hindi na mabigat. Sabi sa'yo, na-encanto siya eh. Sinungaling na encanto yun, malaram. Ginagaya niya yung isip ng tao ito. Kaya kung magpapaaway, pika sa kaya, sasabihin ng encanto sa'yo, Darling, nasasaktan ako. May karito yakapin mo ako. Ilang beses na yung binuhat ng pamangkin. Tuwin mo siya? Kaibigan. Tuwin mo. Gano'n kabigat tuwin mo? Okay na. Ano paramdam mo ngayon? Tatayo ka na. Tatayo ka na. Wala ka sa loob tayo. Nakita mo. Tatayo na siya. Teka lang, stroke ka. Huwag ka muna tayo. Antayin mo, pagod pa yung katawan mo. Relax mo muna. Ano paramdam mo? Paganda na paramdam mo. Naengkanto ka. Sinungaling na engkanto. Nararamdaman ko yung amoy niya. Kakaiba siyang engkanto. Magaling siya mag-double cara. Ibig sabihin, mapanggaya siya. Kala ko kanina si nanay, maaaway. Huwag ka maniwala dyan. Maangat ulit yung kamay. Hanggang ito. Di ba? Okay na. Ano, nang bigat? Nawala ng bigat. Hindi ko may dirisip. Pwede ka na yakapin na eh. Bakit ka natakot eh? Kanina lang. Nay, ayaw mo na yakapin asawa mo? Asawa mo na yan. Siya nito itong asawa. Asawa mo na talaga yan. Siya ni asawa mo. Lumapit ka na. Siya nito itong asawa. Kanina hindi mo asawa. Ngayon asawa mo na siya. Siya na yung original mong asawa. Di ba? Ano pinagbago mo? Totoo mo ng asawa yan. Kanina hindi mo asawa yun. Okay. Paramdam mo. Magang. Yung pa mo. Magang na. Tatayo na. Gusto ka na. Okay, tatayo na siya, tay. Subukan mo nga. Alalayan. Subukan mo kumagang. Tingnan natin. Kung ano mo bali. Hindi, sarapan ka. Ay, tama, diyan ka. Urong mo yung chinelas. Sipay mo. Hindi, sipay mo. Huwag mo siya pag-chinelasin. Tingnan mo. Tayo mo siya. Tayo mo muna. Yan. Sige, hawakan mo yung kamay niya. Yan. Tingnan mo kung ano pinagkaiba. Lakad mo. Tingnan mo. Tingnan natin. Ay! Masaya! Hindi. Ano pinagkaiba? Gumang na siya. Dahan-dahan lang. Magang? Bakit? Tumupo ka na. Hindi. Sige, pauwi mo na siya dyan. Kaya ko na siya dyan. Sige. Magang na. Tay, magang? Parang ano, kakaiba. Ha? Gumang ang katawan mo? Hindi na mabigat? Konting exercise na lang yan. Ilang taon na siya stroke? Yung stroke mo may halong engkanto. Na-engkanto siya. Sinungaling na engkanto, manggagaya. Ngayon, tingnan mo yung kamay mo. Yung pa mo, gano'n mo, swim mo. Kabila. Patay ka yan tayo. Nakakaw ba? Na-engkanto siya. Salamat, taga-saan ba kayo? Bayambang, Pangasinan. Tapos na. Babasbasan ko na lang siya. Sigurado ka? Gumang lahat? Siyempre, stroke yan. Hindi naman agad yan, pero malaking pinagbago. Pati nawakan mo. Siyempre, hindi ko pa nabubuksan ang hangin mo. Mahaba-haba yun. Mga 20 minutes pa yun bago mabuksan. Salamat po sa lahat nanonood, ha. Si tatay, natakot si nanay. Kasi totoo naman hindi siya asawa niya eh. Kung babasihan mong spiritual, maliling lang ka. Akala mo yung asawa mo nasasaktan. Pero pag nagpaawa effect ka, patay ka. Pero nakita mo naman kung gaano kabigat, di ba? Parang binubuhat mong sarili mo. Matanong kita, tay. Yung nakapikit ka,
Wala ka ba nakikita madilim? Oh. Ano lang nasa isip mo, sa diwa mo, sa espiritu mo? Yung dinadala ko kay Jesus, nasaan ko malig na ako, nakalawagan na ako. Ah, yun lang pumapasok sa isip mo. Ah. Ang bigat dito po. Ngayon, nawala ng bigat. Hindi na. Oh, sige, salamat kay Kristo. Talaga naman may mild stroke ka, kaso may halo ka. Naiyak. Salamat sa Panginoon Kristo. No. Wanapit mo siya sa Ponsar Nazareno, umiyak siya na eh. Ba, malay mo, bigyan siya ng himala 1 buwan. Ba, pag nakalakad yan eh, magbabasketball na yan, magpapasalamat na siya. O, kita mo oh, oh, naangat niya yung mga paa niya oh. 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 Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, salamat po sa lahat ano na diyan. Masaya lang si Tatay. Oh, mapangling lang na engkanto. Thank you so much.